Eman Stories. Hello everyone and welcome back to my channel. So today we are going to Atulayan Island. Ay, isa pa po. Excuse po. Walang 5, 6, 7, 8. Yung Dito ba? Ito. The more, the merry. Sino pa wala? Mahal kaya ang gasolina, kaya di nag-aandar. Pero si Ate Lili tumuake ang may bata, nila sa mga kurang-kurang sa pagkanda. Kaya sila. Nasa likod din. tira po kami sa Atulayan, White Beach, Pinoy Sand, at may mga cottages. We are. Ay, ba na nag-swimming na, makulangan kitang sarong akin. Masakit nga ni. Kanya-kanya. Hi vlog, welcome to my guys. Shut down. Diyan baga pala sa agan dami. Paglagi. Para may ano sila, may memory. Si MM pala. Kaya, si MM. Yung smile 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Napaparaga. Dapat hindi lang sila sa Manila. Artista. Ano, video ko? Ano nakatirin doon? Ano si Mahati? O ito, tangod. Wala pa na ko magbisto. Sabi nga dapat sa tulong dakula dahil lang maghali diba sa hangdata. Ano, gano'n na pag mainit ako. Nagkuramaho yung mga sadit. Nagkarain ka na. Tinapay. Ininduwa akong babae. Ay, nakailing man pala. Kung garin. No, misa nabot si tubig. Nanalamus ka. Sa imo. Malikot yan. Lampas na ka mundua. Pwede po pag. Init dyan, be. Init. Mag-play-play ka na dyan, oh. Oh, nakawash na yan. Nomi, no. Ano si Acer? Ay, baka atong mabilis pa. Iyo pala. Naswimming ba pa kami ba? Iyo. Di kaya pa nag-aano ako. Please like and subscribe. Pero baka may mga baybay na tiro. Kasi si mga brush. Ang Eman Stories.